Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang ni Cole Leala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Charm, isa sa mga long-time listeners ninyo. Alam nyo, Tambalang Kumikinang, akala ko noon pagkatapos ng ilang masasakit na relasyon, ibibigay na sa akin ng Diyos ang lalaking makakasama ko habang buhay. Akala ko, kota na ako. Hindi pa pala. Masakit man ang pinagdaanan, naisip ko pa rin na sumulat at ibahagi sa inyo ang aking naging karanasan. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. 1 taon na po kaming magkasintahan ni Rod. Dahil sundalo, lagi siya naka-assign sa probinsya kaya bihira kaming magkita. Halos sa video call at chat lang umiikot ang relasyon namin. Araw-araw naman siyang may good morning at good night na message. Magalang siyang makitungo sa akin at sa pamilya ko. Kahit hindi pa sila nagkikita ng personal, kilalang kilala niya sina mama at papa dahil palagi nga nilang kinukumusta. May isang bagay lang ako napansin sa kanya. Wala siyang personal na buhay sa social media. Yung Facebook niya, pictures lang niya na naka-uniforme, mga bundok, dagat at mga tanawin sa lugar ng assignment niya. Wala akong makitang litrato ng mga magulang niya o kapatid. Nang tanungin ko siya, delikado daw kasi ang trabaho niya. Ayaw niyang malagay sa panganib ang mga mahal niya sa buhay. Kaya din daw hindi niya ako pinopost. Naniwala naman ako. At lalo pa kung humanga. Pakiramdam ko, napakaswerte ko dahil may lalaking inuuna ang kaligtasan ko kaysa mag-flex sa social media. Tuwing magtatanong ang mga kaibigan ko kung bakit wala man lang kaming litrato na magkasama sa Facebook, ipinagmamalaki kong sabihin na for security reasons yun dahil sundalo ang boyfriend ko. Isang araw may nag-message sa akin. Sundalo din daw siya at katrabaho ng boyfriend ko. Matagal na daw niyang gustong sabihin sa akin ang totoo. Ang sabi niya, may asawa na daw ang boyfriend ko. Hala! Hindi ako naniwala. Pakiramdam ko walang sino man ang makakasira sa 1 taong relasyon namin. Kilalang kilala ko si Rod at imposibleng magsinungaling yon sa akin. May ibinigay na pangalan yung nag-message para patunayang totoo ang sinasabi niya. Habang tinatype ko yung pangalang ibinigay niya, nanginginig ang mga kamay ko. Nagdasal ako na sana walang lumabas. Sana tama ako at mali lahat ng sinasabi ng katrabaho ni Rod. Pero paglabas ng profile, nanigas ang buong katawan ko. Bumungad ang larawan ng boyfriend ko, nakabarong at kayakap ang isang babaeng naka-wedding gown. Sunod-sunod na lumabas ang mga pictures nila mag-asawa kasama ang mga anak nila. May mga birthday celebration, family outings, graduation, Christmas parties at kung ano-ano pang masasayang okasyon. Mahigit 5 taon na pala silang kasal. Hindi ko alam kung paano ko ilalarawan ang nararamdaman ko. Hindi ako agad umiyak. Parang namanhid ako. Isa-isa kong tiningnan ang bawat post at habang tinitingnan ko ang timeline niya, naalala ko ang lahat ng pagkakataong sinasabi niyang nasa operation siya, or nasa field training, or nasa confidential mission kaya hindi siya makapag-video call. Yan yung mga araw na kasama niya ang pamilya niya. Nagulamtang ako ng pinakamasakit na katotohanan. Sa loob ng 1 taon, kabit pala ako nang hindi ko man lang alam. Kinumpronta ko siya. Paulit-ulit siyang humingi ng pagkakataong makapagpaliwanag.
Mahal daw niya ako at hihiwalayan daw niya ang asawa niya balang araw. Ako daw ang gusto niyang makasama habang buhay. Hindi ko alam kung iiyak ba ako o matatawa. Paano niya nasabing ako ang gusto niyang makasama habang buhay? Gayong gabi-gabi ay may batang musmos na naghihintay sa kanya. Paano niya nasabing mahal niya ako kung 1 taon siyang nagsinungaling sa akin? Tinapos ko ang relasyon namin. Ay, very good. Bigyan mo ng masigabong palakpakan yan, Jegs. Isang palakpakan Bigyan sa'yo, yan. ate! Tinapos ko ang relasyon namin. Very good. Yan. Ganyan. Ganyan pa. dapat. Yan. May isang kabit na tumalino. Magbunyi! Magbunyi tayo. Magpakaligaya. Bigyan ng jacket. Very good. Very good ka dyan. Very good. Very good ka dyan. So ayun na nga, tinapos ko ang relasyon namin. Ang totoo, tagos hanggang buto ang sakit. Hanggang ngayon nga, hindi ko pa din masabing tuluyan na ako po'y nakausad na. May mga araw na pakiramdam ko, okay na ako, pero may mga gabing bumabalik ang tanong sa isip ko kung paano kung hindi nakita ang napakaraming senyales. Siguro kapag mahal mo talaga ang isang tao, mas pinipili mong paniwalaan ang paliwanag kesa pakinggan ang kutob ng puso mo. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po kahit paano kinapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Charm. Ang masasabi ko lang, Char, masasabi ng tambalan sa ginawa mo. Have! Kalimutan mo na yung pangit na yon. Oh! Alam mo, tingnan mo yung line of questioning niya, ay yung pagkakwento niya. May mga gabi na hindi siya dun sa, of course masakit, pero mas more of, bakit hindi ko man nakita yung signs? Oh. Hindi yung nasaktan siya kasi iniwan siya or kasi mahal na mahal niya talaga. It's really more, ba't ang tanga-tanga ko, diba? So, wag mo nang isipin yun kasi tapos na. Correct. Ang importante, nasalba ka na. Tama. Yun na yun. Ang importante, nagdesisyon ka ng tama. Kaya nga sabi ko, bigyan ng masigabong palakpakan, magandang background music, party, di ba? Ayan. Kasi nakausad ka, may mga iba na Nilalaban. nalaman nila, nilaban Nilalaban. pa rin. Kasi sasabihin nila ganito, hindi naman talaga niya ako pupuntahan kung talagang tunay na mahal niya yung asawa Oo, niya. May mga ganong correct. pagpapaliwanag. Itigil yan. Kaya very good na tinapos mo na yan and maganda ulitin namin na wala kang sinasaktang pamilya, wala Tama. kang sinasaktang anak, wala kang sinasaktang babae, 'di ba? Tsaka buti na lang umalis ka diyan kasi Oo. obviously apakasinungaling. Kapag naniwala ka pa diyan, ikaw na yung tanga, Tama. 'di ba? Ang bibigyan na namin ng background music na Have yung lalaki. Tama. Have, nakauto ka na naman. Ayan. Okay na 'yan. Oo. At least nakaalis ka na sa masalimuot na Kasi relasyon. hindi din madali kasi ang umalis lalo na kung nakapag-invest ka na ng Feelings. emosyon. Tsaka yung mga kunento niya na yung nanay at tatay niya, Oo. alam na, ganon. Ayan, so very good sa iyo kasi flight mode ka agad yung utak mo eh. Umalis ka na eh. Correct. Hindi mo pinaglaban kasi may mga ganyan na, Tama. 'di ba? Sabihin na iiwan naman yung asawa, ikaw talaga yung gusto. Ay, May sus. mga nadadala Ay, ganyan. sus, narinig ko na yung mga ganyang klaseng, hindi ko naman talaga siya mahal, Oo. hiwalay naman talaga kami, matagal na kami hindi nagtatabi, matagal Tama. na kami hindi nagsasama. Asas! Ang bihira. Again, ito, isa sa mga lesson po sa mga nakikinig. Pag may boyfriend po kayong sundalo o pulis, Ayan. hingan niyo po ng Senomar. Ayan, totoo yan. Oo. O, ikaw na mismo ang magpunta. Oo. At maghanap ng Senomar. Although dati, Jegs, na biktima ako ng ganyan eh. Palibasa kasi. Kaya ako, O kaya kagalit na galit. oo, kaya ako Gina Gino. Kaya
Hindi, nabiktima ako ng ganyan na yung sa... Nagsabi na binata. Oo, hindi, tsaka yung di ba sabi mo yung Senomar. Oo. So, nung time na yon ano pa yan NSO pa ang tawag, hindi PSA. Oo. Di ba? So, NSO, may mga tropa tayo dyan Yung office nila dito, malapit sa office natin. Malapit lang dito. So, pupunta ako dyan sa kanila. Kasi yung mga listeners ng Love Radio, not knowing na one day, meron ako ipapacheck. So, nung pinacheck ko, wala naman nakita. Palibhasa naman pala kasi, iba yung pangalan na alam ko. Iba yung pinakilala Iba sa'yo. yung pinakilala pangalan, pabira. Kaya wala naman palang certificate of no marriage. Kasi iba yung pangalan na sinabi sa akin. So, iba-iba po ang uri ng pagsisinungaling. So na-profile ka rin niya. Nasa media to, baka may connection, baka i-check ako. Oo, correct. Ito yung pangalan, sure na walang walang diba? sabit. Trot. Diba? So may mga may mga ways and means din si Lord. Alam mo siguro, kaya din hindi agad mo nalaman, 'di ba? Kasi to serve as lesson. Na next time, talagang mas hindi ka bibigay agad, mas kikilalanin mo muna ng maigi, mas magdo-double check, triple check, ganyan. Ayan, wag lang basta maniniwala sa mga panay salita. True. Oo. Di, tsaka yung ganyan, hindi niya lang kwento sabi niya, bakit kaya naloko ko sa gitna ng napakaraming senyales. Inaano natin yan yung mga red flag. Tinatry natin gawing pink ginagawa natin green Tama. kasi mahal natin So kapag ka may red flag dyan, medyo mag-ano ka din. Bakit kaya may red flag? Actually parang nabanggit ko rin yung ganitong example, yung nangyari sa kay Charm sa preaching ko nung last Sunday. Kasi ang Ba't may preaching mga kabit ko, ba doon? ang preaching ko about kay Moses, nung nagpakita sa kanya yung Panginoon na sinabihan siya na umalis ka dyan, pumunta ka sa lugar na wala siyang inheritant na kahit ano. So, inisip ko na bakit ang isang tao maniniwala sa promise na wala kang possession, walang anything, purang salita lang. So, parang ganun din sa buhay, parang ito, sa relationship. Bakit naniniwala yung babae doon sa lalaki na wala naman siyang kasiguraduhan? Daw nakita ko, it's because doon kay Abraham, nakita because of the character. So, ang pinagkaiba lang, yung tao, maaring nakita mo, tama yung character, pero along the way, nagbabago True. Ang Diyos hindi Oo, correct. So, yun, naniniwala tayo because nakita natin doon sa character. Si Charm, mukha nakita namang niya siyang na, maayos. maayos. So, okay naman nagtiwala na ka. pakikitungo. Oo. Pero along the way, nagbabago pala o nagpipretend. Yung pinagkaiba lang kay Lord, hindi nagbabago. Walang pagpe-pretend, Oo. 'di ba? Madami pong pretentious na mga tao Pakatandaan po natin Ayan. yan, mapagkunwari. Correct. 'Di ba? Naku. Kasi may nakukuha lang sila sa iyo. True. 'Di ba? May mga nabe-benefit, may Oo. mga dumidikit sa isang Nicole Yala Yan. kasi sikat. Pero nung Oo. nagka-problema ang isang Nicole Yala, Ay, wala. asan na sila? Hindi, nagpe-pretend lang palang friends ko sila. Wala na. Wala na, Oo. umalis. Oo, Nag-badmouth. Oo. Pero during that time, nakikita naman din definitely nakikita mo rin din yung character nila. Naayos na naman. maayos naman. So, Correct. nung nagkaroon ng problema, nagbago yung character. Ayun, Ganyan. wale na sila. Well, Mm. it's a lesson on your part, Charm, 'di ba? Na next time talagang pag magdi-discern na maigi, Tama. pagdadasalan at kapag ka may nakikitang mga senyales, pakinggan. Ayan. At hindi rin nagbabago kasama mo ang Love Radio. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, salamat Charm kasi napakalaking tulong tong kwento mo sa mga kabit na Kabit na nalululong pa rin. Oo. At iniisip pa rin nila na sila ang pipiliin. Yun yung feeling nila Oo. Although may mga iba naman talagang pinipili. Oo. Pero ang salimuot niyan, may Correct. pamilya kang sinira. Tama. May Sabi. babaeng umiiyak ng dahil sa'yo. Oo. May mga batang nawala ng tatay ng dahil sa'yo. Naku po. At saka tandaan nyo, lahat ng mga ginagawa nating kasalanan, may mga consequence Ay, yan. sir. Hindi man mangyari sa'yo, pero mananagot dyan. Pwedeng anak mo, mga generations sa susunod. Nakakalungkot. At Oo. ayaw natin mangyari. Ayaw natin. Nananahimik yung ibang henerasyon eh. Oo. Inosente sila. Correct. Huwag ka nga. O siya, salamat na marami mga kabisyo ha. Ingat po kayo today. Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!